Hey, what's up guys? It's me Francy Abayon and welcome back or welcome to my YouTube channel. Panibagong araw, panibagong video na naman ang ating gagawin. So for today's video, ang gagawin natin ay nabudol naman tayo ng online shopping. So actually, hindi ako nagbayad dito, si nanay. So, i-unbox ko na lang natin. Ang i-unbox pala natin is microphone dahil mga singers ang mga person. So atin na lang i-unbox ang in-order ni nanay. So wala na tayong patumpik-tumpik pa. Let's go na. And 3, 2, 1, let's go. So bago ang lahat, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para ma-update ka sa lahat ng aking mga video. So hindi na tayo magpadugay-dugay. I-unbox na natin. So before, atasan mo ng i-sanitize. Sanitize muna natin. Kasi hindi natin alam kung saan to nagkulang. Ayan, ito. So i-unbox natin. I-spray na natin ulit. So ayan. Ayan siya. Ayan, ang microphone is this is platinum. Dako na to, ingan sila. Platinum. So, i-unbox na natin. Hey guys! So, hilig ko talaga mag-unbox, guys. Kapila na niya akong video nga mag-unbox. Unbox! Ikatulo na. Yes, ang kaning akong kuan. Then, yan. Di na ta magdugay. Ato na ning i-kuan dayon. Ikatulo na kaning nag-unbox ko aning kuan tripod. Then, ang katong ice candy soap. Then, ang kani. So, sana managhan pa na ako kung i-unbox. So, hindi na po siya may ako i-unbox. Uy! Chismes! So, Wow! oh! Ang galing! Gigil na jud ko guys. Kaya ganahan na jud ko mo kanta. Oh! Nagtuo mo kani akong giganahan kani ay. Wow! Yeah! Oh! Sige, unbox na natin ito. Ang Platinum Karaoke Bring Music to Your Life. So, sana all my life. So, ayan. So, i-unbox na natin. Ayan. Rich and clean vocal sound. Sana nga, manindot akong tingog ani. Hay, may na lang. Dirian na lang, manindot. So, type of model, dynamics type, model. Atong i-sprayhan kay ningalig virus and bug. Sanitize muna tayo sa ating mga kamay. Kaya baka ma-COVID. So ito na ning i-unbox. So, ES500. Okay. ES500. Okay. ES500. 5,000 pala. Sorry na good. So, ito na yung unbox. Platinum 457. Platinum 467. Yan, asa man ni. Ay, dara. Wow! Yan. Yan siya. Wow! Ako sa pagkataw ng TV. Agoy, di natin makapagana kaya wala may tension. Ayan. Kumu. Sa i-raving. Wow. Ini-sprayhan. So, muna siya ayang wire. Then, ito ng pangitaon. Saan mo ito yung tara? Ayun o. Yan. Bubble wrap. Uy, bubble wrap. Bubble wrap. Ano bubble wrap? Spray sa nato, beke. Naku, hindi ba ito? Ano bubble wrap ba? Nay!
Parehas sa buhay sa una. Parehas sa mong mic sa una. Sama pa. Ang bubble wrap. Kuha mana iya. So, atong ibasa ang mga manual. So, platinum. Ayan. Hindi ko na lang to babasahin dahil may yawi. Yawi ba? Yawi. So, wala na siya sud. Ako na ba? So, ready na kumukanta pero next video na lang tingali, no? Hey, wala na ko time. Sometime baby. So, mura tong taran nga video, dili na ko magdugay. Kaon. Kaon. Di man siya Ayo, masud. yo kuya to. Ato ibalik kay basta magkanta nami. So hope you like this video. Please do like, share, subscribe, and click the notification bell para ma-update ka sa lahat ng aking mga video. So, yun na tayo nagtatapos ang ating video. Huwag niyong kalimutan akong supportahan is coming. Uy, wala na election dong. So, bye-bye!